Hi guys! Welcome to my channel. It's me again, Cecile, ang iyong mamshi. Yes guys, welcome to my channel, and for today's video, gagawa lang tayo ng isang quick makeup tutorial na napakadali sa mga nagmamadaling umalis at walang time mag-makeup. This is for you guys. Napakadali lang niyang gawin. So, ipapakita ko sa inyo at tuturuan ko kayo kung paano ko gawin siya. So, kung gusto niyo malaman guys kung paano ko siya gawin, just keep on watching. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and click the bell notification below para lagi kang updated sa aking video. So, without further ado, intro muna guys. Okay. So, ayan guys, I'm back. So, gagawa tayo ng simple lang and quick makeup tutorial kung wala kang time mag-makeup. So, ngayon guys, syempre nakapag-cleanser na din ako. So, wala pa akong moisturizer. So, maglalagay tayo ngayon ng moisturizer. Syempre, this one, alam nyo naman to, diba? So, ito, ilalagay natin moisturizer. Guys, nilagay na natin ang ating moisturizer. Okay? So, next na gagawin natin is may nakita ko actually sa TikTok na ginawa niyang parang technique para hindi siya magkulas kapag maglalagay kayo ng foundation. So, itatry ko din siya ngayon. So, after nating ilagay yung moisturizer, maglalagay ako ng powder. Ano yung para siyang ano? Hindi, ito na lang. Yan guys. Lagyan daw muna ng sprayan natin ng beauty mist na Lux Organic Mist and Clips. So, spray lang natin. Guys. Then, tayin lang natin siyang mag-set. Ganun natin. Para hindi makulas ang ating ilalagay. Kung magpa-foundation kayo guys, ganito ang gawin niyo. Next is primer guys, maglalagay tayo. So, nalagay ko na siya guys, nakapaglagay na ako ng primer natin. So, next, kung hindi naman heavy ang pupuntahan nyo, pwede nang ito, BB cream lang yung gagamitin ko guys para sa everyday makeup look lang natin. So, ito guys na BB cream ko is ito yung, hindi ko alam kung paano i-pronounce to guys, yung pangalan niya, ilalagay ko na lang siya guys, then basahin nyo na lang sa akin, okay? Pero alam ko naman basahin, kaya lang baka magkamali ako ng pronunciation, okay? So, ayan, ito yung BB cream na White Flower number 23. Sa Watson ko lang ito guys nabili. So, itatry ko lang din siya. So, try natin po. Nalagay ko na yung feeling nitong BB cream na to is hindi siya malagkit, hindi siya mag-set guys. Ayan. So yan, ganda siya, hindi masyadong tamang-tama lang guys kapag lalabas kayo. Ito yung gagamitin yung BB cream na may sunscreen protection siya. So maganda siya. Okay, so next is magkilay tayo. Detailed ko guys na nabiling Superline. Superline ba to? Detailed Make Brow guys. Yung manipis na manipis. Ang cute, maliit lang siya. So magkilay muna tayo.
kung gusto nyong gawing pack na pack yung kilay nyo, syempre, gawin natin is linisan natin ng concealer. So, ang concealer ko is itong True Match, guys. So, gawin natin yung pack na pack. So, medyo i-darken lang natin. Gagamitin ko itong Make Brow na detailed din. So, ayusin lang natin yung kanyang gilid. Medyo i-darken lang natin. So, ayun, nalagay na natin guys. Nakapag-contour na tayo. So, next is, ito lang ang lalagay natin guys. Ito, colorette. Yung shade ko is Celeste. Ayan guys. Ito lang yung ilalagay natin sa eyes, saka sa cheeks and lips na natin. Okay? So, shake lang muna natin. Konti lang guys ilagay nyo kasi sobrang pigmented to. Isang dot lang, ayos na siya. So, ito try natin siya. Isang dot lang guys. Ayan, ganyan lang kaano kasi pag binlend mo siya is sobrang kita na siya. Cheeks natin. Isang dot lang din guys. And then super dami. Ayan. Guys, naging iba yung tema ng ating makeup. Grabe, hindi ko mapantay ang aking eyeliner guys. So next is open-end. So mascara. Ang mascara ko is yung kay Mama Antlux. Ayan, super mega ultra curl. Nabili ko to sa Watson din, matagal na, kaya lang yung iba kasi naipon ko lang, so ngayon ko lang siya.
pa ako maglalagay ako ng falsies. So since hindi na nga yung nasunod yung ating simple makeup or quick makeup look. So todo na natin. Nabili kasi ako dati sa online. Ayan. So itatry ko muna to. Parang i-blend natin yung dalawang kulay. So, try ko muna tong Mayumi. So ayan, nag-set na siya. So ilagay naman natin tong Meraki. Na is parang ombre. So, lalagay lang natin guys sa gitna. Guys, babalik ko at ayusin ko lang ang aking hair. A few moments later. Hope you like this video at sana may natutunan kayo sa ginawa ko doon. Naging iba yung sinabi ko kanina, yung nag-start pa lang tayo. So, tinodo ko na guys, hindi na naging quick makeup ang ginawa natin. So, ayun guys, sana nagustuhan ninyo kung ano yung looks na ginagawa ko. Though, simple lang din naman siya, kaya lang marami lang, kumbaga nadagdagan lang siya kung ano yung ginawa ko nung tawag dito. Ginawa ko tong makeup na to. So, hope you like it guys. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, and click the bell notification below para po lagi kayong updated sa aking mga video. So, yun lamang guys. Thank you and see you on my next one. Bye-bye!